Kagabi, nasaksihan natin ang iba't ibang kaganapan sa loob ng bahay ni Kuya. Ang tanong, meron na bang nag-aano sa puso mo? Ay, ano ka ba? Pwede naman kami. Sneer and troll is ekla. Pero mas cute ko. Brekla. Kuya, sorry na yun sa pagligo ko talaga kanina kasi kuya, hindi ko kaya yung 5 minutes. Ayoko naman ma-apektuhan sila sa akin. Papaliwanag ko lang po. Nag-try po ako sa bahay mag-practice ng 5 minutes, hindi po talaga kaya. Kaya po, sorry po sa garden. At isang makabuluhang task naman ang ibinigay ni Kuya sa tulong ng house guest na si Mavi. Gusto ko ay ikaw ang maging isang tulay sa pag-alam ng mga kwento ng iyong mga housemates. Takes a lot to trust someone, to even take on someone under swing. So thank you, man. Your family, I haven't even got to say it, but thank you guys. I appreciate that. Sa pagpapatuloy ng pagbabahagi ng celebrity housemates, ang sumunod na nagbukas ng kanyang kwento ay si Mika. Nag-start ako hindi sa vlogging, kanta talaga. Mas nag-focus ako sa paggawa ng song covers. Kasi parang ang ayos na mga pinopost kong song covers, pero meron akong isang nag-viral na pinakawalang kwentang video ko na ginawa. Nakahelium ako dun sa song na yun. Yeah! Legit! So parang kumakanta ako na maliit yung voice ko, tapos nag-enjoy lang ako. It's the silliest video na ginawa ko ever. Nag-migrate ako na sa US. Tapos doon ako nag-aaral. So sabi ko, paano ko madadala yung mga friends ko, tsaka yung lola ko, tsaka yung family ko sa ibang bansa? Naiyak ako. So, ang ginawa ko, hindi ko sila madadala, pero madadala ko yung sarili ko sa kanila. Which is, nag-video ako, nag-vlog ako. To the point na yung vlog ko, para talaga siyang storytelling na, oh lola, look, mga friends ko, ganyan-ganyan. Hanggang sa naging buhay ko na siya. Bumalik ako ng Philippines. Then, tinry ko mag-isa, tumira ng Pilipinas. Niwan ko yung family ko. Ang dami ko pinagdaanan, nagkaroon ako ng mga issues. Kasi I was young, I was alone. I made so many mistakes when I was a kid, when I was younger. Bumalik ako ng US, tapos finigure out ko yung sarili ko. Sabi ko, katapusan ko na ba? Like, katapusan na ba ng career ko? Kasi pag nabash ka, ganun eh. So, nag-work ako ng 3 job just to satisfy myself, just to fill the void na nawala nung nabash ako. Which is, ako naman may kasalanan. So, hinanap ko yung sarili ko. Tapos, tinry ko ulit, umuwi ng Pilipinas. Tapos, hindi ko inasa na tatanggapin ulit ako ng mga tao. Hanggang sa nakamit ako ng mga bagong set ng friends na nag-stay hanggang ngayon. Ate, nag-stay hanggang ngayon, na sila pa rin yung friends ko ngayon. Tapos, binigay ni Lord sa akin yung PBB. Na sobrang pangarap ko. Pumipila ako, 15 years old ako, 737, nag-audition talaga ako, like sa Araneta talaga tayo. So, sabi ko, hindi binigay ni Lord, sobrang frustrated ko noong time na yon. Pero hindi ko kasi siya ganun kakailangan. Ngayon ko siya sobrang kailangan. Kasi ngayon ako bumalik, ngayon ako ready. I thank God for everything na pinagdaanan ko. Mas naging komportable ako kasi parang meron na kaming connection na kasi alam na namin yung story ng bawat isa. Nami-misunderstood po siya. May rason po pala lahat. Hindi po nila alam din yung side niya ni Mika. Mahirap po ang mga bash. Masakit po yun. And ako na-immune na ako kasi parang hindi ko na binabasa. And napaka-strong niya kasi nakakangiti siya, nakakatawa siya, tapos laban pa rin siya. Matapos ni Mika ay nag-share din ng kanya-kanyang pinagdaanan ng iba pang housemates. At ang huling kapuso housemate na nagbahagi ay si Josh. I started when I was a kid. Pag pumunta ako tuwing mga VTR sa Makati, nag-MRT na kami. Ang dami ko nakakilala ng mga bagong tao, so I found it really fun. Started ng dad ko, ng family ko. Lahat sila nagustuhan nila. Sabi nila, uy, that's my son, you know? That's si Kuya yan. Sabi ng mga sisters ko. At natuwa ako din sa feeling na yun. After nun, I tried teleserye. Natanggap ako sa isang show. Kasama ko din si Will, si Mulawin at Orin Candadia. I was in 2017. At nung 2017 yun, yun yung first heartbreak ko. You know, that's when my dad passed away. It was a heart attack. My dad was stuck in the cruise for 1 month in the ice lang. Kasi hindi namin kaya pumunta ni Yuki pa dun eh. Hindi pa maayos papeles namin at I just feel bad that he was stuck in ice. I see my dad as my best friend. Kasi I'm sorry. It's okay.
natutuwa yung dad ko na makita ko sa TV. So yun, nung nangyari yun, kinabukasan dapat may taping ako, hindi na namin tinuloy. Kasi, hindi ko kaya eh. Bumalik na kami ng UK for 2 months lang dapat kasi it's my dad's funeral. How will we start again in the UK? And then, yun, I got into school there. So 2022 is when I finished my college there in the UK and everything. My mom asked me, do you want to stay in the UK or do you want to go back to the Philippines? I chose to go back and leave my family there. But I had to kasi this is what I want, this is my passion. And that's what my dad wanted. So umuwi na ako. And then another thing happened to me. I was part of a car crash noong March 2023. I think nakita niyo yun. There was 4 of us in the car, tapos ako lang yung nag-survive. Sinabi ko sa sarili ko, ba't ako na naman? Ba't ito na naman? May nangyari na naman. Everything was going well. Hindi lang best friend, tingin ko sa kanila, mga kapatid na eh. You know? Nawala sila. Because of a car crash. Si Andre lang gusto niyo magsumikat. Si Arban, sila pa. Gusto niyo sumikat. So ginagawa ko rito para sa kanila. Para sa sarili ko, para sa family ko, and para sa kanila and sa dad ko. So after that, my mindset changed. You know, anything could change. So you just have to be nice to people, you know. Live your life every single day as if it's your last. Kasi you never know if it's your last day or not. After noon, it took me really long to get back to what I am now. We were in the same batch po sa Sparkle Teens. He's such a strong person. I am really proud of him and I'm really rooting for him po. What a strong person na first day in here, he's so bubbly, tapos biglang ganun pala yung pinagdaanan niya. Yung kwento niya, hagulgul talaga ako, kuya, kasi nag-flashback sa akin. Din yun sa tatay ko. Very similar kasi proud siya. Proud din yung tatay ni Josh. And he's so young but he's so strong. Si Ralph, dinamayan ang kaibigang si Josh. Bigat pa kasi sa akin. Yeah. Pero hindi ko kasi pinapakita sa ibang tao. I don't like showing people. I know. Pero I had to tell it. I had to say it eh. Deep down in me, I could feel na kailangan ko sabihin. Ilang saglit pa, ang house guest na si Ivana, nagbigay naman ng payo kay Josh. Sometimes, kailangan mo rin umiyak. Yeah. Kailangan mo maramdaman yung lahat ng pain. Yeah. Kasi feeling ko, lagi ka nagtatago. Emotion, really mo siya. Oh, you're so nice at it. Hoy, buang ka. Nah, sir, yeah. Oh, okay. Thank you. Matapos ang ilang sandali, muling bumalik si Mavi sa confession room para kunin ang posters na gagamitin ng kapamilya housemates para sa kanilang pagbabahagi. Well, nagkaiba ko lang siguro sa inyo, no? Ako sa field ng singing talaga. Nag-start ako, 5 years old ako, sumasali ako ng mga singing contest. Gumahina ang self-confidence ko. Feeling ko lagi akong matatalo. Fortunately, binalas ako ni Lord na makaabot ng grand finals ng season 1 and nanalo ako ng first runner-up. Yung 2023 month, siguro to ng June, nasa US ako noon, may tour. After nung last show ko, kinabukasan, tinawagan ako. Tinawagan ako na tinakbo sa hospital yung father ko. Kung pwede lang mag-magic noon na from US, uuwi talaga ako. Pero hindi kaya. After noon, tuloy-tuloy na yung papa ko na hospital. Mama ko naman, yung nagkasakit. So, pareho sila nagda-dialysis. Okay lang sana, di ba, may sakit yung isa sa parents mo, tapos hihingi ka ng lakas ng loob sa isa. Pero wala akong mahingan ni isa sa kanila. Kasi pareho silang may sakit. Namatay yung papa ko 4 months ago. Alam niyo, wish ko lang na sa papa ko, papa mo muna kunin
si Mama. Hindi ko pa kaya. Pahiram mo muna sa akin si Mama. Alam ko couple goals kayo. Ayun. Until now, kinakaya na ni Mama and sana okay lang, walang in good health siya, okay siya. Paglabas ko siya, isasalubong sa akin. Bakit ka na-touch sa mga kwento nila? About family, iba-iba po kasi sila na hindi mo i-expect kasi parang ang strong-strong nila. Yung iba, tahimik lang pero ang bigat pala ng dinadala. Tapos pag binabanggit yung pamilya nila, yung pinagdaanan nila, grabe. Grabe. Hindi ko in-expect na second day pa lang mag-open up na kami. Pero ang sarap rin kasi mas nakilala ko sila. Tulad ni Clarice, malaking bahagi rin sa kwento ni na River, AC at Kira ang kanilang mga magulang. In 2022, that's when I entered showbiz. I remember my first ever show. My dad was not in a good condition. Kahit like 10 seconds lang yung scene ko. Even though he couldn't talk na as much, he was able to still say, "I'm so proud of you." I'm just happy that I'm getting to know people a lot more. Yun yung mga story na ang hirap sabihin out loud. I have been a competitive dancer for a very long time. Even if I lost, compete na ako ng compete. I just was trying to make my mom proud. Eye-opening rin po na to listen to AC's story na about her mom and nakaka-relate rin ako sa because of the love of a mother and the parents' love for their own child and they'll do anything just to make them happy and make their dreams come true. Sunod namang nagbahagi ng kanyang kwento si Esnir. Esnir! Ano ba naman, Esnir? Kuhang-kuha mo ang 10% for audience impact. To my fellow principal, supervisors, charing. Hindi, syempre guys, I just wanna break the ice. Syempre, lahat naman tayo, sobrang hanga ako sa story nyo. Pero ako, andito, hindi para paiyakin kayo, kundi para sabihin talaga sa inyo kung ano yung totoong story ako when it comes to showbiz. Sa takdang panahon. Charing! Eto na. Nag-start ako, I am just a simple, medyo closeted, queer kid from the province of Mindanao, Davao del Sur. Nagpapatawa lang talaga ako online. Sinustory ko lang siya or sinesend ko siya sa GC. Guys, may parody ako ng ganito, ganyan. Then, unexpectedly, nag-boom siya. Pagising ko, 500,000 likes. Like, so feeling ko, eto na yun. Parang, well, the iron is hot. It's a heated iron. Charing! Strike it! Diba? Sabi nga nila. Andito ako for the money and for opportunities for my growth. Kasi yung family ko, sobrang dami naming utang. To the point na may kulong-kulungan nang nangyayari, may aresto nang nangyayari. And what saved my parents from that is yung pagiging content creator ko. I want to introduce the Esnir, the real Esnir behind all of these personas. Kaya I am here. Thank you so much. It was one of our biggest icebreakers. Yun po talaga yung kailangan namin kasi we've all been shy to get deep into our lives. Salamat po kuya, kailangan po namin yun kanina. Sina Brent, Ralph at Ivana naman ang huling tatlong nagbahagi ng kanilang kwento. Grad photo ko nung college went viral. And then, I think Crush kita nun. the following week, pinatawag ako Star Magic. Diretso naman na, and now I'm here in PBB. Nung pandemic, nagsimula na akong mag-model, commercials, hosting, and all that. And then, tulad nga ng sinabi ko kanina, for someone who was given everything, what more can I do to give back? Si Mona ang una nag-artista. At nagtatry din ako nun. Si mama ko sobrang supportive. Lahat ng audition ko sinasamahan niya ako. Kahit reject. Merong isang nag-okay. And then sabi niya, sige. Tapos nagkaroon kami ng first project. Yung, sayang haba ng lines ko! Nagtitaping ako ng pero natanggap na tawag.
na yung daddy ko nasa Subic, nasa hospital daw siya. Naririnig ko yung mga nurse. Tapos sabi niya, ayan o, kinakwento ng tatay niya. Oh. Pasok ko sa hospital room. Sabi ko, hey. Sabi ko, yung ginagawa mo? Sabi niya, yumakap siya. Sabi niya, come, sit down, let's take a picture. Sabi niya, I'm very proud of you. Labas siya. Labas ako kasi kakausapin ko na yung doktor, lilipat na. Paglabas ko, wala na. Lahat nung bahay, lahat ng property sa akin ni-name. Siguro kasi may tiwala siya, I don't know. And pinapili ako, parang pamilya ko ba o ito? Tapos sabi ko sa kapatid ko, girl, parang hindi na ako pang-artista, girl. Parang pag alis natin, alam ko wala akong babalikan. Sabi niya, ate, mag-vlog ka. Eh di nag-try kami. Sabi niya, ako mag-shoot sa'yo. Ako mag-edit, upload natin. Sabi ko, sige. Sabi niya, gawin mo lang ginagawa mo. In-upload ko siya, tapos grabe, 30 million. Parang sabi ko, grabe si Lord. God has a perfect time. Maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong mga kwento. Bagamat nagmula kayo sa magkakaibang simula, kayo ay bahagi ng iisang industriya. Naway maging makulay at makahulugan ang inyong pananatili dito sa aking bahay. Isang kabanatang magtuturo sa inyo patungo sa landas na nararapat para sa inyo. Kapusong kapamilya. Kinagabihan sa bahay ni Kuya, Natin, copyrighted by Michael and AC. Material, guys, material. Yes. Hey, Sipin mo! Go for you! Team Canada, yo! Team Canada. Lucky Aces? Lucky Aces! Lucky Housemates? Yan ang galawang Lucky Housemates. Silipin naman natin ang mga nasa kitchen. Mahal, ano ba yan? Kanina ko pa pinapahugasan yan. Naman ko na yung kanin kasi matagal yung kanin. Niyak na yung bunso natin, oh. Good take, Sneer at Ashley. Galing. Ngayon naman, balikan natin ulit ang Lucky Housemates and Josh. No, but did you go through Tagalog lessons here? No. Fluent ka na kasi. Workshop lang. Dialect. Ako, nakakaintindi ako fully, pero hindi ako makasalita. But then dance. Pero kung diretso tayo mag-Tagalog na ganda, mabilis tayo magsalita ng Tagalog. Kaya mo na mag-Tagalog. Kaya mo na. Napigani ko ni Monica, ni Marico, ni Monica. Minimum, ni Monica, ng makina, ni Monica. Ay, hindi ko kaya. Sally sells seashells by the seashore. Oh, English yun. No, ano yung word? Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabag? Nakakapagpabagabag. Nakakapagabag. Ano naman? Makasa, nakakapagabag. Nakakapagpabagabag. Nakakapagbagabag. Nakakapagpabagabag. Nakakapagpabagabag. Eh, grabe tayo dun. No, Solid mali. yun. Ano ba? Nakakapagpabagabag. Nakakapag. Nakakapag. Gabag. Gabag. Nakakapagpabagabag. Pabagabag. Nakakapagpabagabag. Sa ginawa ngang pagbabahagi na housemates ay naging palagay na sila sa isa't isa. Pero papaano kaya maapektuhan ang samahan na ito sa isang malaking anunsyo mula kay Kuya? Hello Philippines! Hello world! Hello kapuso! And hello kapamilya! Sa edisyong ito ay binuksan ni Kuya ang kanyang bahay para sa mga kapuso at kapamilya housemates. Pero ano nga ba ang biggest twist ng edisyong ito na may kinalaman sa tunay na kahulugan ng collab? Let's watch this! Sa isang bagong umaga sa bahay ni Kuya, ang boys Sabay ako after. 25 or 4. Naubos. habang sa girls' bedroom naman, Di ako maliligo, papastraight lang ako ng buhok. Oy, Day, 150 per head, ah. I love this room. Dapat dito ka Walang na lang. ganito sa room namin. Guys, so today, Ayan na, nag-vlog na naman. get ready with us. Okay, mag-lines na lang kayo. Kayo na muna. Welcome back! maya-maya pa ay ipinatawag ni Kuya sina Sneer, Charlie at Mavi. Hello Good day po, Kuya. Magandang araw po! Good morning! Kumusta ang araw niyo ngayon? Sobrang Latina ko today.
Sobrang ganda ng araw ko. Ano yung inspirasyon mo sa outfit mo na ngayon? This is giving me tropical vibe. It's giving me a asymmetrical figure of hourglass. Ano yun? Asim? Metrica? Dinodog show mo ako, kuya! Kuya, that's wrong. Alam mo na yung ito. Yun na yun, uy. Meron lang naman akong gustong ipagawa sa inyo. Paglabas nyo rito sa confession room, dadalhin nyo yung green box at titipunin nyo ang lahat sa living room. Isang masayang game ang nais kong laruin ninyo na tatawagin kong The House is Sinking. Sa larong ito ay kinakailangang igrupo ng housemates ang kanilang sarili base sa dami ng miyembro na sasabihin ni Kuya. Sa bawat grupo na gagawin, kailangan magkapareho ang bilang ng mga kapuso at kapamilya housemates. Isang kapalit naman ang naghihintay sa housemates na hindi mapapabilang sa grupo. The house is singing. Collab yourselves into 4. Masayang bonding at nakikita ko yung competitiveness naming lahat. Especially kanina na sabi walang tulukan pero may ano talaga, may physical pa rin. The house is sinking. Collab yourselves into 6. Tatakbo lang po ako, then whoever wants to grab me will grab me. Hindi na po ako nag-isip. Feeling ko pag in-overthink ko pa po, baka mas lalong hindi po ako makakasama sa bahay. Na parang hindi ko na mabilang kung tama ba to. To the point na naunahan na ako mag-isip ng tasin. So lumipat na siya, so 3 na yung kapuso doon. Wala, in-accept ko na lang natalo ako. Yung makakap lang. Sabi ko Pero natalo din ako sa game kasi na-eliminate ako agad. Ivana, Ashley, Michael, at Ralph, dahil hindi kayo nakabuo, ayon sa instructions na 6, ito ang kailangan nyong gawin. Ipinatawag ni Kuya sa confession room ang mga nagkaroon ng consequence na sina Ivana, Michael, Ashley at Ralph. Ano nangyari? Ba't kayo natira? Kuya, iniwan pa ako ni Dustin. Kaya kasi hindi po namin isisiksik sarili namin sa ayaw sa... Napagod kayo? Hindi mo! Totoo kami. Total, nag-i-enjoy din naman kayo. Eh di, pagpatuloy niyo lang yung pagsasayaw habang nagsasalita kayo. Sige po. Sige po, Kuya. Hanggang sa susunod na hudyat. Maraming salamat po. Sige po, Kuya. Pagbalik sa mga kasama, tila gumawa ng content ang housemate sa pangunguna ni Esnir. Kunwari nasa club tayo, di ba? Okay. Hi, what's your name? I'm Ashley, the size princess. Yes! Hi, what's your name? I'm Ralph. Hi, what's your name? Hi, I'm Ivana. Oh, you're the vlogger, right? I think so. Oh, isang kagad nga. At may pa-Q&A pa. If you are the ice princess, who is the nose princess? Mami? What? Matangos yung ilong niya. Wow! What's your moniker? My moniker is the dutiful judo son of Cavite. Can you judo while you dance and you talk? Can Yes, you I judo? can. Go. Yes, wait. Oy. That feels judo Judo. amazing. Yes. Judo amazing. Thank you. Maya-maya pa, niyaya na ni Ivana na sumayaw ang lahat. Lahat tayo sumayaw. Baka yun na yun. Yes! Yung lahat tayo.
Sa kalagitnaan ng kasiyahan, narinig na lang muli si Kuya. The house is sinking. Collab yourselves into two. Pagkatapos ng game ay tinipon ni Kuya sa pool area ang magkakapares na housemates para sa isang mahalagang anunsyo. Oras na para matuklasan ninyo ang tunay na kahulugan ng collab sa edisyong ito na sinasalamin ng dalawang malalaking bituin na inyong nakikita ngayon. Mula sa sandaling ito, isang kapuso at isang kapamilya ang magiging isang duo. Isang duo na magkakasamang haharap sa tasks, challenges, nominations, at maging evictions sa aking bahay. Sila ay magsasanib puwersa dahil ang kapalaran ng isa ay kapalaran din ng kanyang kasama. Sa kauna-unahang pagkakataon sa 20 taong kasaysayan ng aking bahay, isang duo na kapuso at kapamilya ang tatanghaling big winners ng edisyong ito. At ang katabi ninyo ngayon, ang siyang inyong magiging kaduo. There's like so much joy inside of me knowing that we're so alike. Let's see Kuya kung magkakasundo kami na magkaiba kami ng ugali. May iba pinagtatawanan yung duo namin kasi nga medyo medyo mga petit, mga ganyan. Kasi paano na lang daw sa mga task ng mga pisikalan, ganyan. Pero feeling ko naman po, ilalaban naman po namin yan. At si Ashley na walang kaalam-alam na house guest si Ivana, So pag may ma-eliminate na isa, may eliminate rin yung kasama niya. Nag-overthink tuloy ako na pag may mali akong ginawa, alam mo yung mapapahamok ko sa Ivana. matapos ang malaking anunsyo ni Kuya, ang housemates mukhang hindi pa rin makapaniwala. Galing ni Kuya. So para as one. It's like nung, di ba nag-hashtags Makoy and Nico, parang sila na 2-in-1. Ah, talaga? They did 2-in-1 in Vietnam, PBB. Last season din. Last season din meron. Oh, really? Si Patrick, and Dongpat. Yeah, Dongpat. May mga ganon. So yung mga nominees natin. Let's say one gets nominated. You knew this, no? Dude, it was unexpected nga kasi akala ko kanina game lang eh. No choice din. Pero galing pagtaas na paano kaya yun? Kasi for sure dapat equal may dalawang girls. Dalawang boys. Medyo syempre alam natin may difference yun eh. Has to be fair pa rin eh. May 2 girls ba? Tayo lang yung 2 girls? AC and Charlie. Tingin niyo sa amin, tinatawanan niyo kami. We are the underdogs here. Just watch. Just watch and learn. Ha! Lahat may part na. So, una ko nakita sa kanila, sabi ko, Think about it. Task talaga yung na Gawin niyo natin yung task. Dugo, grabe. Galing na naisip ni Kuya, oh. 2 big winners. Maya-maya pa, sina Brent, Clarice at Esnir pinag-usapan ng kanilang mga kaduo. Yung acting ko lang kasi sobrang opposite namin eh. Parang yun yung nakakatakot talaga. Na sobrang opposite. Lalo na siguro pag medyo may init na ng ulo. Medyo mainit na yung ulo. May initin ba ulo mo? Oo. Just gotta control. Kami, sana balance lang ni Dusty. Oo naman, feel ko naman at Pero lang. nakakatakot kasi din. Yung Hindi ko nakakatakot pa na part talaga yung alam. Saka test talaga yan, for sure. Ano yun yan? Kung ano yung isa, parang ano. Kasi sa challenge, pwede nyo pang i-work out yun eh. Yung pair. Pero sobrang hirap no kasi mananominate dahil sa galaw ng partner mo. Or kahit yung isa, okay naman, pero yung isa,
Hindi, parang ino-nominate, ganyan. Eh, dyan magbe-base. Si Ivana, tila may pangamba sa nangyaring announcement. Kuya, no, konsensya ako. Parang, I felt bad. Kasi, alam ko naman po na hindi ako magtatagal. Na hindi ko siya masasamahan hanggang sa huli. Kuya, parang I wish sana sa iba siya napunta. Huwag kang panghinaan ng loob. Yes, kuya. Lahat ng housemates ko ay may patas na pagkakataon. It will be fair to everyone. Abangan bukas! Housemates, para sa inyong unang weekly task, kinakailangang mapailaw ng duos ang malaking bituin sa pamamagitan ng pagdikit ng dalawang big batteries. Ang kauna-unahang weekly task ng Celebrity Housemates. Mapagtagumpayan kaya nila ito? Okay pa. Switch na? No, I don't want! Kaya ba nila to? Si Kira ayaw daw eh. Wait lang. Okay na ate. Dito pa rin sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition.